Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Tilo. Taong 1980, Isabela, Basilan. Itong mga panahong ito, kakatapos pa lamang ni Tilo mag-training bilang kafgo. Bilang taga doon sa lugar, kadalasan silang nauuna sa tuwing magpapatrolya ang mga sundalo. Ito din ang dahilan kung bakit palaging nauunang mamatay ang mga kafgo. Kasagsagan ng gera ng pamahalaan laban sa mga rebeldeng Moro ng mga panahong ito. Kaya naman nababalot ng takot ang buong bayan ng Isabela at mga karatig lugar nito. Unang sabak pa lang ni Tilo sa patrolya nang pahangain niya ang mga kasamahan niya at ang militar na nakasunod sa kanila. Dahil habang naglilibot sa paligid ng bayan, ay bigla silang tinambangan ng mga armadong kalalakihan at agad na nakapagtago si Tilo at nakatawag ng backup. Ngunit alam nilang matatagalan ang tulong, kaya sa kabila ng mahigpit na kautusan sa kanilang huwag makikipaglaban, ay sinuong ni Tilo ang mga kalaban. Tilo, ano ba sa palagay mo ang ginagawa mo? Hindi natin sila kakayanin. Bumalik ka na sa pinagtataguan mo. Wika ng umaaktong lider ng kanyang pangkat. Ngunit sadyang may katigasan ang ulo ng binata, kaya nilingon niya ito at tinugon ng, "Bahala na! Kesa naman tayong ubusin ng mga yan. Alam mo sir, naniniwala kasi ako na kung oras ko na, oras ko na. Panginoon ang bahala sa akin." Matapos makapagsalita ni Tilo, ay gumanti ito ng putok pabalik sa mga kalaban. Hindi pa ito nakontento at unti-unti pa itong lumapit sa kinaroroonan ng mga armadong kalalakihan. Wala namang nagawa ang mga kasamahan niya, kaya nakitulong na din sila. Habang palapit si Tilo sa mga kalaban, ay nahihirapan silang makita ito, gawa ng medyo pababa at masukal ang gilid na daan kung saan dumaan ang binata. Lalo pa silang nahirapan nang marating ni Tilo ang bahaging may makakapal na kugon. Abala ang mga ito sa pagganti ng putok sa mga kafgo, nang bigla na lang lumitaw mula sa likod nila si Tilo, dahilan para hindi sila makapaghanda. Pinaulanan sila ng bala ng binata hanggang sa iilan na lang ang natira. Sa kalaunan ay nagsitakas na din sila. Maya-maya ay dumating ang mga militar at nakita nilang kinakaladkad na ng mga kafgo ang mga bangkay sa tabi ng daan. Napailing naman ang tenyente ng ipinadalang pangkat dahil wala silang naabutang buhay. Sino ang may pasimuno nito? At bakit nyo nilabag ang utos sa inyo? Medyo inis na tanong ng tenyente. "Pasensya na po sir, pero ginawa ko lang sa tingin kong tama. Kesa naman kami ang ubusin ng mga yan," tugon ni Tilo habang isinusubo ang isang piraso ng damo para gawing toothpick. At kaninong utos? Sa'yo? Walang iya kang kafgo ka. Akala mo kung sino ka? Mag-report ka sa detachment ng masabong ka. Inis na wika ng tenyente. Agad din silang umalis at kinahapunan ay nagpunta sina Tilo at ang iba pa niyang kasama sa detachment. Pero sa halip na pagalitan ay natuwa pa sa kanila ang kolonel at ang nasabon ay ang tenyente. Magaling bata. Di ba bago ka pa lang sa serbisyo? Bakit hindi ka magsanay bilang isang ganap na sundalo? Maganda ang ipinakita mo sa laban nyo kanina. Tsak kung kakailanganin ng hukbong sandatahan ang mga kagaya mo. Bati ng kolonel. At mas lalong natuwa si Tilo nang sabihin nitong siya ang magiging padrino nito kung gugustuhin niyang magsanay bilang isang ganap na sundalo. Lingid sa kaalaman ng lahat na may kakaibang gamit na taglay itong si Tilo. Ito ay isang uri ng mutya mula sa nyog. Isang baong walang mata. Ito ang nagbibigay sa kanya ng proteksyon
at isang mutya ng bigas na nakabaon naman sa kanyang kanang balikat. Ito naman ang nagbibigay sa kanya ng kakayahang paghilumin ang kanyang sarili. Maliban sa mga ito, balot din ng baluting dasal ang katawan ng binata. Isa kasing malakas na antingero sa lugar ang kanyang ama at mga tiyuhin. Kaya naman nagkaroon siya ng kaalaman sa lihim na karunungan, partikular sa mga buhay na salita. At dahil sa tangan ng binata, hindi lang mga rebelde ang kadalasan niyang nakakaharap. Mas madalas pa ang engkwentro niya sa mga elemento at aswang kung ikukumpara sa mga tao. Isa sa mga karanasan niya ay nang matapos niya ang kanyang pagsasanay at naging isang ganap na sundalo. Nadestino siya sa isang bayan katabi lang ng Isabela. Hindi niya akalaing punong-puno pala ng aswang ang lugar at pagdating pa lang niya roon, agad na siyang pinatikim ng mga ito. Nagkataong unang bantay niya sa detachment nila, kaya naman naupo siya sa pasukan. Nang bigla siyang makakita ng 2 taong tumatakbo. Pabalik-balik ang mga ito na tila inaasar siya. Sa isip-isip niya, mga baliw lang ang mga ito. Kaya hinayaan na lang niya. Pero laking gulat niya nang sitahin ito ng isa sa mga kasama niyang bantay. Dahil bigla itong sinakmal sa leeg ng mga nilalang. Napatayo si Tilo at agad na tumakbo papunta sa nilalapa niyang kasama. "Walang yakang aswang ka!" Sigaw ni Tilo sabay tadyak sa nilalang. Tumilapon ito, kaya kinuha niya ang pagkakataon upang itayo ang kasama niyang sugatan. Ngunit habang inaakay niya ito papasok ng kampo, ay bigla naman siyang sinugod ng isa pang nilalang. Dahilan para mapasubasob siya sa lupa. Talaga naghahanap kayo ng sakit ng katawan, ha? Pwes, dahil pinakain niyo ako ng lupa, humanda kayo. Wika ni Lito. Sakto namang may sukbit na gunting ang kasama niyang sundalo, kaya agad niya itong binunot at walang pagdadalawang isip na sinugod ang mga aswang. 2 laban sa 1. Ngunit hindi umatras si Tilo. Agad naman itong nakita ng iba pa nilang kasamahan sa kampo, kaya pinagbababaril nila ang mga aswang, at dahil sa napakarami ng mga sundalo, pinili ng mga ito na magsitakas na lang. "Tilo, nakilala mo ba ang mga yon? Mga walang ya talaga ang mga aswang na yan." Wika ng kanilang CEO. Napailing na lang si Tilo dahil hindi man lang siya napagsabihan tungkol sa mga ito. "Sir, bakit naman hindi ninyo sinabi sa akin ng tungkol sa mga aswang? E di sana kahit papaano nakapagdala ako ng mga kagamitan." Wika ni Tilo. Kinabukasan ay nagpaalam siya sa kanyang mga superior na uuwi muna siya sa kanila para kumuha ng mga gamit. Alam kasi ni Tilo ang ugali ng mga aswang. "Isang araw lang, Tilo. Yun lang ang maibibigay ko sa'yo. Pumalik ka kaagad kinabukasan." Habilin sa kanya ng kanyang CEO. Hindi na nagsayang pa ng oras si Tilo at agad siyang umalis, dala ang isa sa mga sasakyan nila sa kampo. Pagdating sa kanila ay nagtaka ang kanyang ama dahil hindi pa naman araw ng pag-uwi nito. "Oh, Tilo, anong ginagawa mo rito? Mukhang napaaga yata ang pag-uwi mo, ah. Kumusta ka naman?" Salubong na tanong ng kanyang ama. "Ayos naman, tay. Medyo naninibago. Pero hindi yan ang ipinunta ko rito. Naitabi niyo po ba yung mga kagamitan na bigay sa akin ni Tio Baldo?" "Aba, teka anak, bakit ba parang nagmamadali ka? Tsaka saan mo ba gagamitin tong mga gamit mo sa panggagamot?" Takang tanong ng kanyang ama. Ipinaliwanag naman ni Tilo ang mga nangyari. Hindi naman na nagulat ang ama
dahil maging siya ay nagkaroon din ng engkwentro sa aswang sa lugar kung saan nakadestino ang binata. Pagdating nila sa tahanan ng tiyuhin niya, agad nila itong tinawag. Sakto namang hindi pa ito nakakaalis papunta sa kanyang bukid. Oh, Tilo, nakauwi ka na pala? Teka, ano ba ang sadya ninyo? Tanong nito sa mag-ama. Tiyo, memoryado niyo pa po ba ang mga usal pang kontra Tigalpo sa aswang? Kailangan ko kasi yun eh. Hindi lang rebelde ang kalabang ko sa kabundukan. Isang pamayanan ng mga aswang ang nakatayo sa tabi ng detachment namin. Pagpapaliwanag ni Tilo. Agad naman silang pinapasok ni Baldo sa loob ng bahay niya at tumuloy ito sa kanyang silid at kinuha ang isang libreta. Halos kasing laki lang ito ng palad ni Tilo at medyo makapal. Nang buksan ito ng binata, ay nakita niyang bukod sa maliliit ang titik na nakasulat, lahat pa ito ay pabaliktad. Napakamot na lang siya ng ulo nang sabihin niyang hindi na niya kayang basahin ang mga nakasulat doon. Natawa naman ang mag-ama at agad na tumayo si Baldo at kinuha ang isang salamin. Ayan, iharap mo. Diyan ang pahina ng libreta para maintindihan mo ang mga nakasulat. Wika ng tiyuhin sa binata. Agad naman niya itong ginawa at nabasa nga niya ang mga nakasulat. Matapos makuha ang libreta, ay agad na ding nagpaalam si Tilo sa tiyuhin niya. Inihatid niya ang kanyang ama at muling nagmaneho pabalik sa kanilang kampo. Bagaman nangungulila sa mga magulang ang binata, ay pinili niyang tuparin ang kanyang sinumpaang tungkulin sa Diyos at sa bayan. Pagdating sa kampo ay agad niyang binuksan ng mga kinuhang kagamitan. Nakasilid kasi ito sa isang telang itim at itinali ng isang espesyal na baging. Pagkabukas niya ng nakabalot na tela, ay sakto namang dumating ang kanyang CEO at agad nitong napansin ang mga kagamitang hawak ng binata. Oh, Tilo, buti naman at nakabalik ka na. Pero teka, yan ba ang kinuha mo sa inyong tahanan? Isang punyal na gawa sa tanso at ilang bote ng langis? Wika nito. Agad namang nag-angat ng tingin sa kanya ang binata at tumugon. Sir, hindi lang po basta-basta kagamitan ng mga ito. Naniniwala kayo sa mga aswang, kaya sigurado akong maaabot din ng pag-uunawa ninyo ang hiwaga ng mga albularyo. Ang kagamitang ito ay konsagrado at ginagamit para lamang sa pagsupil ng mga aswang. Paliwanag ni Tilo. Akmang dadamputin na sana ng CEO ang punyal nang hawakan ng binata ang kanyang kamay, sabay sabi ng, "Pasensya na po, Tinyente. Hindi ko po kayo pwedeng payagang hawakan ito. Tanging ako at ang aking pamilya lang ang pinahihintulutang humawak ng punyal na ito. Sana naman maintindihan ninyo." Wika ni Tilo. Agad namang kinuha ng Tinyente ang kanyang kamay at lumabas na ng silid. Ngunit bago ito tuluyang makaalis, ay may iniwan itong mensahe sa binata. Tilo, kung magagawa mo silang pigilan, gawin mo. Ngunit hanggat maaari wala kang pagsasabihan ng misyong ito. Tandaan mo, iho, solong lakad mo ito kaya mag-iingat ka. Napaisip naman si Tilo dahil ang buong akala niya ay sasama lang siya sa pangkat ng mga magpapatrolya sa paligid ng kampo. Lingid sa kaalaman ng binata na itinalaga na pala sa kanyang misyon ang pasukin ng kuta ng mga aswang sa lugar. Matapos ang pag-uusap nila ng CEO, agad na din siyang naghanda. Humiling siya ng ilang oras para makalabas sa kuta at magpunta sa gubat para doon magsagawa ng kanyang mga ritual. Pumayag naman ang CEO sa kahilingan niya. Pagdating sa gitna ng kagubatan,
ay nagsimula na siyang mag-usal ng mga dasal habang hinuhubad ang kanyang pang-itaas na uniforme. Matapos niyang tanggalin ang kanyang damit, ay kinuha niya ang kanyang punyal at gamit ito ay sinugatan niya ang kanyang dibdib. Hinayaan niyang tumulo ang dugo sa talim ng punyal hanggang sa tuluyan itong nabalot ng kanyang sariling dugo. Laking gulat ni Tilo dahil tila biglang natuyo ang talim na parang iniinom nito ang dugo at tila uhaw na uhaw. Napangiti ang binata dahil napatunayan niya ang sinabi sa kanya ng tiyuhin niyang si Balong. Aatras tayo ng ilang taon. Ito yung mga panahong nagsasanay pa lamang si Tilo. Habang nakaupo sa ilalim ng isang punong kahoy, ay iniabot sa kanya ng tiyuhin ang isang punyal na gawa sa purong tanso. Heto Tilo, panahon na para ikaw naman ang humawak nito. Ipinapasa ito sa ating henerasyon at dumating na ang iyong pagkakataon na nangangahulugan na tapos na ang sa amin ng iyong ama. Tilo, hindi kami naging albularyo at antingero ng walang dahilan. May misyong kaming ginagampanan at ito ay ang linisin ng mundo at ihanda ang daan para sa pagbabalik ng Panginoon. At ngayon, ikaw ay bahagi na ng misyong ito. Ang pakatatandaan mo lang, huwag na huwag mong hahayaang mahawakan ito ng mga tao na alam mong may bahid ng kasamaan sa kanilang mga puso. Dahil tiyak na kapahamakan ang idudulot nito sa kanya. Ito ang mga katagang sinambit ng tiyuhin niya habang iniaabot sa kanya ang punyal. Inakala ng binata na hindi pa darating ang pagkakataong yon sa kanyang henerasyon. Ngunit ngayon ay nahaharap siya sa pinakauna niyang pagsubok bilang isang sugo ng Diyos. Balik tayo sa kasalukuyan matapos ang ritual ni Tilo. Agad na siyang nagradyo sa kanyang CO na tutuloy na siya sa kanyang misyon. Ang sandatang dala niya noon ay isang baril at ang kanyang punyal. Gamit ang kanyang kaalaman sa mga dasal, ay nag-usal siya ng dasal pang sabulag upang ikubli ang kanyang presensya sa mata ng mga aswang habang papalapit siya sa kinaroroonan ng kuta ng mga ito. Pagdating niya sa mismong pasukan ng maliit na pamayanan, agad niyang sinipat ang mga tao. Nakita niya na may mga kabataan din sa lugar, maging mga matatanda. Isang pangkaraniwang pamayanan lang kung titingnan ng lugar. Ang ipinagtataka pa ni Tilo ay wala naman siyang nararamdamang kakaiba sa mga tao. Nanatili siya sa labas ng pasukan hanggang sa kumagat ang dilim. Nang matiyak niyang wala nang masyadong naglalalabas-masok sa mga kabahayan, ay nagsimula na siyang kumilos. Marahan siyang naglakad sa mga gilid ng kabahayan at pinakikiramdaman ng paligid. Ngunit ilang minuto na siyang nagmamatsyag, wala pa din siyang nakakaingkwentrong mga nilalang at halos kumawala ang kaluluwa ng binata dahil may matandang biglang nagsalita mula sa likuran niya. May tao ba riyan? Abay kung meron man, pumasok ka na sa bahay mo. Gabi na't baka maabutan ka ng mga aswang dyan. Marahang iniikot ni Tilo ang kanyang ulo papunta sa direksyon ng matanda at nakita niya itong nakatitig sa kanya. Hindi siya kumibo noong mga sandaling yon, ngunit unti-unting lumapit sa kanya ang matanda. Kinapaka pa nito ang dingding ng isang bahay sa tabi niya at napagtanto ni Tilo na bulag ang matanda. Marahan siyang naglakad para iwasan ang kamay ng matanda. Ngunit muli itong nagsalita. Nako, alam kong may tao riyan. Hindi kita nakikita pero nararamdaman kita. Kaya kung ako sa'yo, halika't pumasok na tayo sa bahay.
Wika nito. Nagpalinga-linga na sa paligid si Tilo at nang sipatin niyang walang ibang tao, dali-dali siyang sumunod sa matanda. Pinaupo siya nito sa isang bangko at naupo na din ang matanda sa harapan niya. Ako si Romulo. Pwede mo akong tawagin Mang Mulo. Ikaw, anong pangalan mo? Alam kong hindi ka taga rito sa baryo. Kaya pwede mo bang sabihin ang pakay mo? Hindi pa sana tutugon si Tilo, ngunit napilitan siyang magsalita nang bigla siyang tutukan ng matanda ng hawak nitong tungkod. Tilo po ang pangalan ko. Kwan po naligaw lang po ako rito. Mautal-utal na tugon ni Tilo. Napangiti naman ang matanda at agad na tumayo. Naglakad ito papunta sa kusina at nang bumalik ito ay may dala na itong 2 baso ng mainit na inumin. Iniabot niya ang isa kay Tilo at agad naman itong ininom ng binata. Tinititigang maigi ni Tilo ang mga mata ng matanda. Kulay puti na ito dahil sa katarata. Kaya alam niya sa sarili niyang hindi siya nakikita nito. Labis namang ikinagulat ng binata ang mga sumunod na sinabi ng matanda. Alam kong nagsisinungaling ka. Hindi ako nakakakita pero nakakaramdam ako. Lalo na ang pagkatao mo. Alam kong naparito ka para lipulin ang mga kalahi ko. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na lalinlang ka ng mga taong pinagkakatiwalaan mo? Alam kong hindi ka maniniwala at desisyon mo din kung itutuloy mo ang mga binabalak mo. Dagdag pa nito, alam niyang matagal nang nagmamatsyag ang binata sa labas ng pamayanan. Halos hindi makapagsalita si Tilo ng mga oras na yon. Pakiramdam niya ay parang nasa gitna siya ng isang kulungang gawa sa tinik ang rehas at unti-unti itong lumiliit. Hinawakan ng binata ang kanyang punyal at napangiti naman ng matanda. Sabay wika ng, Iho, kung ano man ang binabalak mong gawin, iminumungkahi kong pag-isipan mo ito ng ilang ulit. Agad tumayo si Tilo at tuluyang binunot ang kanyang punyal. Nananatili namang nakaupo ang matanda at nakangiti ito sa kanya. Marami na ako napinsala sa kabayanan. Kaya ako naparito para ubusin ang lahi ninyo at nang malipol na kayo ng tuluyan. Wika ni Tilo. Ngunit tumawa lang ang matanda sa sinabi niya at muli itong nagsalita. Nandun na tayo. Pagpalagay nating kaya mo nga kaming lipulin. Pero natitiyak mo bang ito talaga ang misyon mo? Kasi sa tono ng pananalita mo, binata, nakakaramdam ako ng pag-aalinlangan. Bigla namang natigilan si Tilo dahil iniangat ng matanda ang kanyang tungkod. Laking gulat niya dahil unti-unti niyang nararamdaman ang pag-init ng hawak niyang punyal hanggang sa tuluyan na niya itong nabitawan. Unti-unting napapaluhod ang binata dahil sa lakas ng tigalpo ng matanda. Lumalabas na din ang dugo sa kanyang ilong at bunganga. Unti-unti na siyang napapadapa sa lupa. Ngunit bigla niyang naalala ang dasal na kinuha niya mula sa libreta ng tiyuhin niya. Kahit hirap sa pag-uusal dahil sa matinding sakit ng ulo, ay sinikap niyang makumpleto ang dasal at masambit ang susi nito. Nang magawa na niya ay biglang nawala ang bigat na kanyang nararamdaman. Agad niyang dinampot ang punyal at sinugod ang matanda. Walang pagdadalawang isip niya itong sinaksak. At sa lakas ng kanyang pagkakatulak ay nawasak ang dingding ng kubo
dahilan para magpagulong-gulong sila ng matanda sa labas ng bahay. Agad tumayo si Tilo at nag-angat ng tingin. Nasipat niya ang mga tao na noon ay nasa labas na ng kanilang tahanan. Kitang-kita ang hinagpis ng mga ito nang masilayan nilang nakabulagta na sa lupa ang patay na katawan ng matanda. At habang nakatayo siya sa paanan ng walang buhay na matanda, ay lumapit sa kanya ang isang babae at nagwika ng, "Pakiusap, binata. Tama na. Ayaw na naming malagasan pa. Sumusuko na kami. Napatay mo na ang pinuno namin. Kaya hayaan mo kaming ilibing namin ang katawan niya. Pangako, aalis kami sa lugar na ito." Napaatras naman si Tilo at hinayaang makalapit ang babae sa katawan ng matanda. Ngunit laking gulat niya nang bigla na lang siyang suguri ng babae. Inakala niyang totoo ang mga sinabi nito, ngunit napagtanto niyang nililin lang pala siya nito. Walang tigil na kalmot ang ginawa ng babae sa kanya at unti-unti na ding nagbabago ang anyo nito. Ngunit hindi niya magawang makalapit ng husto kay Tilo dahil sa taglay na baluti ng binata. Tuloy-tuloy sa pag-atake ang babae, ngunit nahawakan ni Tilo ang kamay nito, sabay tarak ng kanyang punyal sa leeg ng babae. Pagbagsak ng katawan ay sabay-sabay na nagsipag-angil ang iba pang nilalang. Tinatayang nasa mahigit 10 ang bilang ng mga ito. Napailing na lang si Tilo at napasambit ng dasal sa Diyos. "Amang may likha ng lahat, inilalagay ko na po ang aking buhay sa inyong kamay, at kung mamamatay man ako ngayong gabi, tatanggapin ko po ito ng buong puso. At nawa po ay napaglingkuran ko kayo ng buo kong pagkatao." Matapos magdasal ng binata, ay agad niyang sinalubong ang nagngangalit na mga nilalang. Habang sumusugod ay nag-uusal siya ng mga dasal at inihip ito sa bawat aswang na matamaan niya. Agad din namang namamatay ang mga ito dahil sa bisa ng lasong taglay ng punyal na gawa sa tanso. Unti-unti nang nakakaramdam ng pagkapagod ang binata at nakita niyang iilan na lang ang natitira. Ngunit tila ayaw niyang humakbang ng kanyang mga paa at halos hindi na din niya maitaas ang kanyang mga kamay. Muling napaluhod ang binata at napayuko. Napangiti na lang siya at sinabing, "Hanggang dito na lang po ako. Diyos ko, kayo na po ang bahala sa akin." Inaantay niyang dumampi ang matatalas na kuko ng nilalang sa kanyang leeg, pero sa halip ay nakarinig siya ng sunod-sunod na putukan. At nang lumingon siya sa bandang likuran niya, ay nakita niya ang kanyang CEO at iba pang kasamahang pinagbababaril ang mga aswang. At dahil sa dami ng mga dumating na sundalo, napilitang tumakas ang mga natitirang aswang. Matapos ang inkwentro ay agad nilang nilinis ang lugar. Pinalabas na lang nilang kuta yon ng mga rebelde. At para mas maging kapani-paniwala, ay tinaniman nila ng mga pasabog ang paligid para mas mukhang kuta ng terorista. Alam ng pamunuan ng militar na nakabase sa lugar na yon na walang maniniwala sa kanila kapag sinabi nilang ang kanilang inubos ay isang kuta ng mga aswang. Okay, opinyon ko sa kwento. Medyo nakakakilabot lang dun sa part na bigla na lang may bumulong na matanda. Tsaka ang galing, no? Ang galing lang na nalaman ng matanda kung anong pakay ng bida natin sa lugar nila. Iba rin talaga yung pang-amoy ng mga aswang, no? Iba rin yung abilidad nila. Pero sayang lang, feeling ko maawa sana yung bida natin dun sa babae kung tumupad to sa sinasabi niya. Kaso nag-traidor, kaya ang ginawa, inubos yung lahi nila, di ba? Talagang walang tinirang kahit isang buhay. Kasi nga, buong kuta ay pinagbababaril ng mga
militar natin eh. Pero ang lupit din kasi tumatalab yung bala. Siguro yung CO may alam din yung tungkol sa mga pangontra sa mga aswang tapos in-apply niya lang sa mga sundalo nila. Pwedeng ganun no? Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.